sa pagbabalik ng Reporter's Notebook sa Panatag Shoal para kumustahin ang sitwasyon ng mga mangingisdang minsang kinuna ng kanilang huli. Ilang tauhan ng China Coast Guard ang nagpaalis sa aming team sa Scarborough Shoal. Okay. We are carrying out a routine patrol under the area of the People's Republic of China. Okay. Yeah. Without the permission of the China, you cannot carrying out the interview activity here. But This is a traditional fishing ground, right? Pero ang pagbabawal na ito nangyayari 124 nautical miles lang mula sa Masinloc, Zambales. Samantalang ang bansang China, may 448 nautical miles ang layo mula sa Panatag. if you don't live here, we will take the boat back the boat. You need not warn us. You need not warn us. We'll leave. That's supposed to be a common fishing ground for Filipino fishermen and Vietnamese and Chinese fishermen. If the fishermen carried some passengers to take pictures, that should not be prohibited because there's nothing wrong with that. I don't think that will prejudice any state. It will not harm any state. This is well within our exclusive economic zone. At ito ay violation din ng international law dahil yung arbitration award natin in 2016 very clear na walang karapatan ng China na harangin ng ibang bansa to go to what is considered as traditional fishing grounds. Wala ring batas ang Pilipinas o international law na nagbabawal ng pagdodokumento rito ng mga mamamahayag. Ipinakita rin namin kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo ang aksyon ng China Coast Guard. If it's true na prohibited, we have to validate muna. Kasi Chinese Coast Guard lang yung nagsasalita. So hindi pa natin alam exactly kung that is a policy of the Chinese government. Baka for all you know, yung mga Chinese Coast Guard lang ang gumagawa ng sarili nilang diskarte. Nagbigay na rin ng pahayag ang Department of Foreign Affairs o DFA hinggil sa engkwentro. We are carrying out a routine patrol under the area of the People's Republic of China. That is their position. On the other hand, we also understand our position. Para sa atin, Panatag Shoal is a part of Philippine territory and that our people, that we have exclusive economic rights regarding the place. And so that is what we also pursue. Sa ibaba ng Scarborough o Panatag Shoal ay ang Reed Bank o Recto Bank na ayon sa Permanent Court of Arbitration ay bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Mula Northwest Palawan, may layong 85 nautical miles ang Reed Bank. Walang anumang bato o isla na makikita dito dahil ito'y completely submerged o nakalubog ito sa tubig. Pero kabisadong-kabisado ng mga mangingisdang sinamahan namin ang lokasyon nito. Sa bayan ng Taytay sa Palawan, isang grupo ng mga mangingisda mula sa Mindoro ang sasamahan namin sa paglaot. Si Mang Jimwell ang kapitan ng bangka. Inihahanda muna ng kapitan ang maliliit na bangka at iba pang kakailanganin sa pangingisda. Mag-aalas 5 na ng hapon nang makaalis ang team, kasama ang grupo ni na Kapitan Jimwell. Ang kanilang destinasyon, ang Recto Bank, na kilala rin sa tawag na Reed Bank. Walang makabagong gamit sina Kapitan Jimwell. Baon nila ang isang lumang compass at mapa. Tayo sa kasalukuyan dito sa Tuluran Island na to, Tuluran Island. Tapos dito tayo pupunta sa dulo ng Red Bank na to. Gano'ng kalayo yun, Kap? 129 miles. Matataas na alon ang sumalubong sa bangka. Sabi ni Kapitan Jimwell, halos isang araw pa ang aabutin bago makarating sa Reed Bank.
Kinabukasan, malalaki pa rin ang alon, kaya mabagal ang takbo ng bangka. Makalipas ang 24 oras na paglalayag, sa wakas, narating na ng grupo ang reed bank. Bago matapos ang araw, ilang mangingisda ang gagawa ng mga pain na gagamitin kinabukasan sa pangangawil. Bang gamit po, tapos talya ng bagto. Wala mang modernong gamit sa pangingisda, halatang bihasa na sila sa hanap buhay na ito. Kinabukasan, isa-isa nang ibinababa ni na Kapitan Jimwell ang maliliit na bangka. Magsisimula na silang mangisda sa kabila ng matataas na alon. Malakas na hampas ng hangin. Sa himpapawid, mistulang isang highway na mga bangka ang bahaging ito ng reed bank. Lahat sila, dekada nang umaasa sa dagat. Kasama rin namin sa bangka si Mang Danny. Grade 6 lang po, sir, ang tinapos ko, sir. Bata pa lang ako, sir. Dito na po ako sa laot, sir. 16 anyos pa lang ako, sir. Nakwento niya rin sa amin ang hirap na dinaranas nila sa pangingisda. Minsan, tanggal ang mga katig, sir. Ganyan. Minsan, butasan sa guwanan pag inampas ng alon. Gaya ng pagsalubong ng lagpas 10 talampakang mga alon. Importante po ito sa amin, sir. Ito lang buhayan namin po, sir. Ay, laot lang kami ng laot po, sir, kahit malakas. Minsan, sir, naabot ng 8 feet, 12 feet. Sa kabila ng kanilang ilang linggong pangingisda, madalas hindi pa rin sapat ang kita. Si Danny nauna ng in advance o binali sa kapitan ang kikitain niya sa paglaot ngayon. Minsan, sir, wala rin. Over din minsan. Minsan, swertein, ganun, may sweldo ka pa rin makukuha. Minsan, wala rin po, sir. Walang talaga, sir, ninasa ng pamilya ko, sir. Kulang sana po, sir, matulungan ng anak ko, sir, na babae po, sir. Pagtapos lang po, sir. Kwento naman ni Kapitan Jimwell, kung dati raw ay malaya silang nakapangingisda sa iba pang bahura malapit sa reed bank. Iba na raw ang sitwasyon ngayon. Abot na ikot namin dati ito lahat. Ikot namin yan. Wala na, hindi na makapunta dyan. Dito lang, ito, itong lawak ito sa atin. Lawak na ito, tsaka itong yakso na yan, libok. Ganyan lang, hindi na makapasok dyan. Saan mas maraming isda? Dito ho, yan talaga isda. Ngayon dito hindi na kami makapunta, tsaka dyan. Pati dito. Bakit hindi na makapunta? Dahil tinataboy na nga kami ng China. Ang tinutukoy pala ni Kapitan Jimwell ay ang mga reef at isla sa Spratly Group of Islands kung saan naiulat na minsan ng itinaboy ng China ang mga Filipino fishermen at kung saan may presence na sa ngayon ang China. Bukod sa sagana sa marine resources, sinasabing mayaman sa langis at natural gas ang reed bank. Sina Kapitan Jimwell, narinig na rin daw ang ginagawang oil exploration sa reed bank. Narinig na, kaya nga raw may mga China nag-iikot-ikot dito dahil naghahanap nga raw ng langis. Saan yung may mga langis? Ay, dito to, ito, yan. Sa tansya ng Department of Energy o DOE, nasa 165 million barrels ng langis at 10.5 trillion cubic meters ng natural gas ang potensyal na makuha sa reed bank. Yung reed bank talaga yung matagal ng pinupuntirya ng lahat ng oil companies. Alam nila, sa tingin nila, ito yung mayroong highest prospect ng resources. Katunayan, panahon pa ni dating Pangulong Ferdinand Marcos nang simulang i-explore ang reed bank. March 1976, nang simulan ang drilling o paghuhukay sa Sampaguita No. 1 well na bahagi ng reed bank.
Tinutulan ito ng China dahil wala raw sino mang bansa ang may karapatang pumasok sa kontrata ng oil exploration o exploitation sa Reed Bank, na ayon sa China ay bahagi ng kanilang teritoryo. Pinanindigan ng Pilipinas na bahagi ang Reed Bank ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Nagsagawa pa ang Pilipinas ng drilling sa dalawang site, ang Sampaguita No. 2 at Sampaguita No. 3. 7 balon ang nahukay sa Reed Bank mula 1976 hanggang 2011. Sinabi noon ng DOE na 21% more gas ang reserve sa Reed Bank kumpara sa Malampaya. Hanggang noong March 2011, isang survey ship ng Department of Energy na nagsasagawa ng seismic study sa Reed Bank ang itinaboy ng 2 barko ng China. Nagsampa ng diplomatic protest ang Pilipinas sa ilalim ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Taong 2015, sinuspindi ang lahat ng exploration at drilling surveys sa Reed Bank habang hinihintay ang desisyon sa isinampang kaso ng Pilipinas laban sa China sa Permanent Court of Arbitration o PCA sa The Hague, Netherlands.